ngayon, i-conquer muna nila ang Mars Masarap Kusina. At ang nakatoka ngayon para sa pagluluto ang leader at main rapper ng VXON na si C13. Ano bang meron for today? Korean Beef Bulgogi. Okay. Bulgogi. So niluluto mo rin ba ito sa bahay nyo? Yes po. I live in Korea for 2 years po and ito po ang naging comfort food ko. So, nice. That's why ito po ang gusto kong perfect ihanda. mo na siya. I can't say perfect pero getting there. Okay, let's start. Hinanda na po natin to, hinaf-cook na po natin yung beef. And then, ang gagawin na lang natin is, imimix na lang natin siya, ima-marinate natin siya. Okay. And then, after that, we're ready to eat. Alright. Okay. So, let's go. Let's start. Ano ba yung mga sangkap natin? What do we need? Yes po. So, ito ang beef. Yeah. Kinat na siya into thin slices. Mm-hmm. And then, ihahalo na natin ang soy sauce. Okay. So, ito pinaka-base ng beef bulgogi. So, little trivia lang. The word bulgogi, bul kasi in Korean, it means fire. And then gogi, it means meat. So, bulgogi, fire meat. Meat or meat in fire. So, wait, ikaw natuto ka rin magsalita ng Korean kasi matagal ka dun, 2 years eh. Yes po. So, akin naman po is self-taught lang yung Korean. Nagsi-self-study po kasi ako during free time ko. Tambay ako sa cafes, nag-aaral lang ako. Walang choice, kumbaga. Okay, so we're adding brown sugar. 2 spoons of sugar lang po. And then kasi ibang tao ayaw nila masyadong matamis, yung iba naman gusto. So add na lang natin after. Yes po. And then, add natin tong pepper. Actually, Kayong sanay talaga magluto, nilulutuan po niya kami ng ganyan po sa house po namin. Oh, wow. And we have garlic. So, ang Korean food very garlicky, no? Parang Pinoy din sila, no? Mahilig sa garlic. Then, meron naman tayong green onions. So, add natin yan. Then, ibang tao rin ayaw nila masyadong marami. So, kalahati lang muna. And then, let's add na lang the rest. And then, let's top it off with some sesame seeds. So, ito lang muna. And then, yung oil natin. Tsaka napansin ko sa mga members ng P-pop, puro pogi kayo. Parang bawal ang pangit sa P-pop. Pwede po kayo, Kuya Kim. Kuya Kim. Pwede ako? Yes po. Sa'yo nang galing. Pwede ka tong manager nila. Sabi pwede rin member. Member Pwede ba? ba sinabing manager? Ito naman, nilagay mo pa ng ulo. Kunin niyo si Kuya Kim na choreographer na Okay po. papatok talaga ang mga ano niyo. So next comeback mga po. sayaw niyo. Member na nga. Kanina manager, ginawa pang choreographer. Member na nga ang gusto eh. Pero warning po kayo ha, kasi baka maming mga choreography niya, baka kailangan mo ng 2 years para pag-aralan. Pag-aralan, oo. Iba kasi timing ni Kuya Kim. Iba po. Ito na, niluluto na natin yung beef na minarinate natin ng slight a while ago. I can actually smell the Korean, Korean flavor. Yes. Ang bango. Teka lang, alam mo, Mars, Mars, mapapalaban tayo sa kanin. Mars, kailangan dito ng kanin. Kuya John, rice, Kuya please. John. Extra rice po. Magsasaing na po rice po, Chef please. 13. Ay, naku, si Iya kung kumain ng Chef kanin. Tatlong cups ng kanin. Uy, grabe, hindi ah. Dalawat kalahati. 2.5 lang. Hindi nga ako makanin eh. Depende. Nakatitig lahat. Depende sa ulam. Depende. Nakatitig. Ayos tingin, Sam. Tsaka sa oras mo. So wait, Sarap ito. Kapag kumakain kayo, malakas ba kayong kumain? Sino pong pinakamalakas natin kumain? Okay. Sino? Sinong pinakamalakas kaya? kumain? 3, 2, 1, go! Talaga? Si Sam. Si Sam. Parang yung dalawang pinakapayat ang pinakamalakas yung Hindi rin po namin alam kung saan po napupunta yung mga kinakain. Hindi, alam niyo bakit? May trivia ako dyan eh. Ang tawag sa body type yung ectomorph. Ectomorph. Ang mga ectomorph kasi mga payat pero sobrang bilis na metabolism. Pero balang araw, pagdating nyo ng mga age 50, payat pa rin kayo. Tatanda din kayo. Pero lalaki yung tiyan nyo. Ganun. Oh, ayan. Mabagal din ang mga metabolism nyo, guys. May hangganan ng lahat. Parang sinasabi mo yung bitterness. Ay, hindi naman. Pero totoo naman, kasama na rin yung bitterness doon. Kasi ngayon pinaghihirapan na natin yung metabolism natin. Pinaghihirapan nyo? Ay! Ikaw hindi. Sige nga, Kuya Kim. Lakas mo kaya tumakbo sa umaga. Kita mo. Na pinaghihirapan na namin. Pero guys, kayo yung pagkain nyo sa bahay nyo, niluluto nyo rin? Yes po. So, sinong nakatoka sa kung sino magluluto? Usually po, si C13 and tsaka si Sam po ang nagluluto. Okay. Saan yung specialty mo naman? Ayan, yung ano po, mga Prito. mga prito. Tsaka yung mga madali lang pong lutuin kasi hindi po ako masyadong nagre-recipes. Okay guys, tiki na! Let's try this. Let's go!
masarap siyempre, may kanin. Okay, lasa Ang Korean food, hindi masarap pag walang kanin. Diba? At syempre, walang ibang nagluto para sa atin today kundi ang birthday boy! Oy! This is C13! Happy birthday today, Mom! Happy birthday to you. Happy birthday na nga na, siya pa nagluto. Diba? Ito talaga yung gift ko sa inyo. fairness ha, masarap C13. It's really good. Thank you po, thank you po. Actually, Mars, may pa-trivia si C13 sa pangalan niya. Yes. At sa birthday niya. Yes po, so C13 po, meron po yung two meanings. The first one is C stands for Christian, and then 13 po, kasi birthday ko May 13. And then yung deeper meaning naman is when you say C13, it's like tumitingin sa isang puno. Ang puno po kasi is nagsusupply ng oxygen sa world, and as an artist po, gusto ko po mag-supply ng oxygen sa audience. Gusto ko sila i-inspire through music. Yan. Ang lalim